Magandang araw po. Ako po si Jody Dizon Mercado para sa Focus, ang masinsinang usapan kasama ng iba't ibang personalidad ng bayan. Makakasama natin ngayon ang property developer na si Ginoong Delphine Lee na Globe Asiatic na kamakailan ay nabswelto ng korte sa kinakaharap nitong kaso. Pero bago po yan, para sa kaalaman ng mga nakababata sa atin, kilalanin po muna natin siya. Sir Delphine, kumusta po muna kayo? Kumusta po kayo ngayon? So far, okay naman ako. Kahit naman noon kasagsagan ng mga problema, medyo sineswerte naman. Maganda naman ang health natin. Yeah. Pero siyempre, merong mga ano ngayon, may mga Gen Z, yung mga tinatawag na ganyan. Sino ho ba si Delphine Lee? How did you start in this in the realty business? Actually, yung realty business, aksidente lang eh. Ang gusto ko talaga noon, pabahayan, yung mga aking mga empleyado. Okay. I was in construction business before, construction supply, at nakita ko kasi yung mga, lahat yung mga trabahador, panahon pa ng lolo ko. Yung kinalakihan nilang lugar, squatters area, hanggang lumaki yung mga anak nila, ganun pa rin ang buhay nila. Hanggang yung mga apo nila, ganun pa rin ang buhay nila. Dalawa lang pupuntahan, pag lalaki, adik, pusher, pag babae, pokpok. Sad to say. Sabi ko, if we can just change the environment of the children, ilagay mo isang pamilya, yung mga bata sa isang lugar na maganda, lalaki matino yan eh. Pati mindset magbabago eh. So, that was my vision even when I was still young, na magkaroon ako ng housing project para sa aking mga empleyado. So, yung unang-unang project ko, yung Santa Barbara Villas, sa San Mateo. Sa Para Rizal, lang, yeah. sa Rizal. Para lang sa mga empleyado ko yun. 350 houses. Socialized. Pero pinaganda ko, kaya lang, dumami ng dumami inquiry, dumami ng dumami yung mga nag-alok ng lupa, so, nag-expand na nag-expand. Hanggang sa umabot, 7 bundok yata yung pinagdikit-dikit ko. Lumaki din, lumaki. And then that became my business. Okay. Okay. And from there, syempre, meron sigurong mga masasabi nating mga naging challenges. What were your challenges back then when you were starting? When we started, ang naging problema namin, yung collection. At that time, I think it was Ramos time, President Ramos times. Medyo pahirapan ang collection. So, natigil kami. Hanggang sa nung dumating ang panahon ni ERAP at ni President GMA, na-revive ulit. So, I was encouraged again to go back. Doon ako medyo nag-full blast. Okay. Was there something na habang kayo lumalaki, how you were reared, paano kayo pinalaki, na nag-impluwensya sa inyo on how dealing with business and on your personal life? Kasi ako, di naman ako laking mayaman, di naman ako pampered. Hindi naman pampered yung childhood ko. Lumaki rin ako sa looban. So, I know the life of the real people. Yung buhay sa ibaba. Yung buhay sa baba. So, yung pangangailangan ng ordinaryong tao, alam ko. Ano yung pangarap nila, ano yung ambisyon nila, and that has always been the rule for any business that I do, yung makatulong to deliver something that is beneficial to the people. Yun lang. Okay. And then, eto na. Nilaunch nyo na yung Severa. Itong mga masasabi nating townships. Ano ba yung parang nagbunsod sa inyo na gawin itong primera klaseng development na tinatawag nating Severa noon at hanggang ngayon? Alam niyo, nag-umpisa ito doon sa enclave. Nung nabili ko yung lupang yan, kako sayang naman kung gagawin kong sa Friendship. Sabi ko, pang high-end to. Ang sabi ko doon sa isa kong tao, kako, hanap mo ko ng lupa dito. Talagang pwede pang low cost. Itinuro sa akin yung Severa Bacolor, yung sa may barangay
Kalibot-bot. Kalibot-bot. Yeah. Yes. So, doon ko inumpisahan. Pero alam niyo, ang low-cost housing, dahil malipis ang kita, you need volume. Okay. So, pag sinabi mo naman volume, you're talking of 4,000-5,000 houses, you have to think further. Paano naman yung pag-aaral ng mga bata? E di, bigla mong nilagyan ng 5,000 pamilya. Pati yung LGU, mahirapan dyan. Meron ba silang ganong karaming eskwelahan? So, I decided to put up the school. Yeah. Not for business. Donation to. Nilagay ko eskwelahan. Kahit siyempre, katoliko tayo, ang bansa natin, gusto rin nila may simbahan. So, yun na nga yun. Kaya ito yung naging concept ko. Yes. School, church, even the city hall. Meron pang palengke yan. May palengke. Kumpleto. Eksakto. Kasi nga, you need a complete community kung saan nandoon na lahat. Pwede ka maghanap buhay, pwede ka mag-aral, doon ka na rin titira at secure ka. Could you consider this na uuso ngayon, few years back, mga township development, pero masasabi natin, ang Severa na dinevelop ng Globe Asiatic noon ay maituturing nating mga naunang township projects. Yung pa nga yung pinag-uusapan ngayong township, 20 years ko na ginagawa to. Kasi it just come naturally. You just put yourself in the shoes of your homeowners. Kung 5,000 pamilya yan, saan mag-aaral yan? Pati nga transport hub dapat meron eh. Yes. Meron kang terminal dyan. Yes, correct. Kompleto dapat eh. Accessible. Accessible. Oo. Kasi makakabila ko ng lupa, napakamura eh. Nasa tuktok naman ng bundok. Kawawa pa rin. Wala rin. Kawawa. So everything has to come into play. Yeah. And, syempre, nandyan na yung Severa, nandyan yung facilities. This development was open to everybody. Ikaw ay nandito, medyo kakaunti lang ang kita, hanggang sa mga OFWs natin noon na nakikipagsapalaran sa ibang bansa, na nais magkaroon ng sariling bahay, you offered them these housing units. Hindi lang ho yun. I make sure na yung quality ng bahay, pwede nila ipamana sa mga anak nila. So, ayaw ko nung bara-bara. Kasi, imagine mo yung taong bibili sa'yo, huhulugan din ng 30 years sa pag-ibig. Pagkatapos, 3 taon pa lang, giba na yung bahay. Nakakaawa rin. Hindi ko makonsensya. Okay. And I think this was during the time of former President and now Pampanga 2nd District Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. She was also there when you launched this. Yes. this, Andun siya sa Severa, Mabalacat na. Sabi ko nga, ma'am, pwede ba ikaw na ang endorser ko? Pinasok niya yung bahay. Tinignan nga niya. Pati inalam niya magkano presyo. Tapos magkano monthly. Tuwan-tuwa siya. What did she say na sa mismong probinsya niya sa Pampanga, merong ganitong kagagandang pabahay para sa kanyang mga kababayan? Alam mo, at that time, galing siya sa Clark. Nagse-cellphone siya, hindi na nakikita kung nasaan na siya. Nung pag-angat niya, nasa Clark pa ba tayo? Hindi po, ma'am, ito na po yung Severa. Ha? Talaga? Wow. Talaga? Pasyal mo nga ako dito sa mga bahay. She was there. Nakita niya yung project. Ang ganda, sabi niya. Sana ganun lahat. And siyempre, coming from the President. Kasi kung sinasabi ng Presidente ito, it does mean na there's support from the government on this project. There is. There is. But let us be realistic. If we all depend our housing finance sa Pag-ibig Fund, I don't think it will be possible to supply all the required housing units. Yung ating kulang, shortage, nasa 6-7 million houses. I don't think Pag-ibig has the fund to support that. Pero pag inisip mo yung buong concept dati, nung tinayo yung HATC, yung merong Pag-ibig Housing and Urban Development Council. Coordinating Council. Merong Pag-ibig Fund, which is the source of long-term fund. So, 25 years fund. So, etong source ng funding, no? Long-term. Merong National Home Finance Corporation, which is supposed to do securitization.
Ibig sabihin, kung meron 100 billion ng Pag-ibig na ipautang, ang magsisecuritize ng pautang na yun, para maging pera uli, National Home Finance Corporation. That was supposed to be the role. And then you have the Home Guarantee Corporation, who will now guarantee those loans. Okay. Gusto kong malaman, balik tayo nung nagsisimula ang Severa. For example, ako ay gusto kong magkaroon ng sariling bahay. Paano dapat gagawin noon, Sir Delphine? Simple lang naman pinasimplihan na nga ng Pag-ibig yung sistema. Basta nakabayad ka ng 24 months contribution sa Pag-ibig, you're qualified to borrow, depende nga lang kung magkano income mo at kung magkano yung pwede mong utangin. You just go to any projects that you desire, kausapin niyo yung marketing department nila, you submit all the requirement, at normally, ang developer na ang nagpo-process. Yes. Hindi po totoo yung developer na nag-a-approve ng loan. No. Pag-ibig pa rin. Pag-ibig, syempre. Sila yung may pondo Hindi ka naman siguro papayag na yung bangko ang mag-a-approve ng loan, yung kliyente. Parang baliktad. Siyempre. Pero ang role ng developer is to assist in compiling all the records required by Pag-ibig. All the requirements. Okay. And siyempre, dadaan sa proseso, aaproba ng Pag-ibig, ililipat sa developer o si Jody na ngayon ay qualified. Yes. Qualified na, siya ay binigyan ng 30 years to pay on this kind of amount. And sasabihin nila, pwede na silang makipag-coordinate. And parang may sinasabing ready to transfer. May ganon. Hindi, ganito yung sistema. Nung inabutan ko matagal ako nahinto Oo. Una, the buyer will be required to secure a membership status verification slip, yung MSBS. Ang nag-i-issue nito Pag-ibig. To certify that you are a bona fide member. Okay. At kung ilang buwan na i-contribute mo. So, based on that, ibibigay mo sa developer. Ang developer ngayon, hihingin yung mga requirements para sa housing loan. From there, pipirma mo, ang daming papeles doon. Pipirma mo lahat yan, i-check ng developer, at isasubmit ng developer yan sa Pag-ibig for their approval. Okay. Yun. Siguro nagtataka kayo, Sir Delphine, bakit ko tinatanong itong prosesong ito? Kasi, let's go now doon sa medyo masalamiot na parte na pangyayari na kayo ay kinasuhan dito sa Severa. Nung dumating yung mga media man, isa lang Para i-check. isa lang ang bukang bibig nila, puro wow. Di lumipat yung Ghost Project, sinundan ng Ghost Borrower. Kasi kung tama itong mga proseso, bakit nangyari ito? The question is, sa inyong pananaw, ano ho ba ang nangyari? Bakit lumitaw itong kasong ito sa inyo? I think nagsimula ito syndicated estafa. Medyo mabigat-bigat na akusasyon yon sa inyo. Tinawag akong sindikato, 30 taon na ako nasa negosyo to. Ang tanong mo, bakit? Yun din ang tanong ko sa sarili ko. Meron lang siguro hindi natutuwa sa akin. Okay. Meron lang siguro taong galit sa akin. Okay. Yun lang ko siguro. Okay. I'll stop. Okay, sige. Siyempre, parang sinasabi ni Sir Delphine, you cannot really please everybody. Exactly. No? But sa pagdaan ng kasong ito, from syndicated estafa, parang nag-iba. Ano ho ang nangyari? After sabihin nating naging nasuring mabuti itong isinampa sa inyo. Actually, nag-umpisa yan, tinawag nilang Ghost Project yan. Nung dumating yung mga media man, isa lang Para i-check. isa lang ang bukang bibig nila, puro wow. Di lumipat yung Ghost Project, sinundan ng Ghost Borrower. Ang sinasabi, ako raw nag-approve ng mga loans ng mga Ghost Borrower. Pag inisip mo, common sense will tell you
how could I approve loans for Pag-ibig? Mm. Di ba? Yun naman pinagtataka ko, paano nabenta yung istorya niyan? And then, nasundan pa ng isa pa, double sale. Mm. Eh kasi sa aming documentation, contract to sell lang ang pinipirmahan natin with the buyer. Etong contract to sell na to, ang ibinebenta namin sa Pag-ibig. Kumbaga yung utang mo sa akin, yun ang ibinebenta ko sa Pag-ibig. After that, i-annotate ng Pag-ibig yung deed of assignment namin ng contract to sell with the buyer. But may guarantee buyback ako. Pag hindi nagbayad yung buyer, sagot ko. So, Pwede ba yun? yes, guarantor ako eh. So either ituloy ko yung hulog mo, Hindi ba yung doble gastos sa inyo, Sir Delphine? talaga, malaking talo. Pero pag hinuhulugan ko yun, let's say 3 months, 6 months, alam ka naman hulugan ko ng 30 taon yan. So after 6 months, hindi talaga nagbabayad, ang ginagawa namin, we will cancel the contract to sell. And then, i-offer namin uli yung bahay sa ibang buyer. Of course. Ang tawag diyan, replacement buyer. Kasi hindi na itutuloy. Hindi na nga eh. Cancelled na. So, replacement buyer. Yun ngayon, ang nakatira sa mga bahay na to. Okay. Nung inabot nitong skandalong ito, itong isyong ito, ang pinapakita, yung lumang date of assignment. Eh, wala naman yung taong yun. Cancelled na yung contract nun eh. Hindi pa nga lang na ipapalit yung pangalan nung nakatira. Mm. And mind you, this is just a contract to sell. There was no deed of sale. There was no transfer of ownership. Okay. And then, may lumitaw ulit from the double buyer, nagkaroon ng ghost buyer naman. Hindi, nag-umpisa sa ghost buyer. Okay, ghost Tapos buyer. sinunta naman ang double sale. Okay, from ghost project, To ghost buyer, ghost buyer, to double sale. double sale. And then sadly, kailangan yung para. Eh, kasi nga, nung una pa lang, talagang gusto ko ipasok sa bahay ni Kuya eh. So, wala tayong nagawa. Nung naglabas ng warrant ang korte, bago ka makasagot, inilaban namin sa Court of Appeals yan. Bago bumaba yung desisyon naman ng Court of Appeals, ikinulong na ako. Nung bumaba pala, na dinismiss na ng Court of Appeals yung warrant of arrest. Dinismiss na yung kaso. Lumabas na ako. Hindi man ako hinuli. Nasa labas ako, nakipag-meeting ako. Nung dinampot ako ng pulis. Ang sinasabi ko, dismiss na yung kaso eh. Hindi, may warrant ka. Exactly, yung ang warrant yun ang kinuwas ng Court of Appeals. May utos sa itaas eh. Hindi kinulong ako. Okay. So, History na yan. history na yon. Pero, syempre, these things change you eh. How did this change you as a person and as a businessman? Kasi, syempre, nasa loob kayo, sinong nag-manage, sinong naiwan, and I know this was in good hands. Globe Asiatic was in good Yes, hands. because yung mga tauhan ko, yung mga nakasama ko, these are my officers, they stayed with me through thick and thin. Hindi sila bumitaw, so andun sila, sila nagpatuloy ng negosyo. Although we have to reduce the scale. Okay. Ang sabi ko lang sa kanila, i-manage nyo yung mga problema ng mga buyer natin dahil sila apektado. And try to secure the assets. And that's it. And then, syempre, you gave them the full trust. I was asking you kanina yung proseso, all the documents were there. Hindi ba pinansin itong mga hawak niyong dokumento or ng iba't ibang mga korte Kaya na nga tayo umabot sa korte kasi korte lang talaga ang titingnan lahat ng ebidensya mo. how many courts did Ito yung masakit. Nung kinasuhan ako ng syndicated estafa, gusto lang nila talaga makulong ako. Di, inilaban ko yan sa Supreme Court. Okay. Sinabi ng Supreme Court, hindi yan syndicated estafa. No way na maging sindikato yan. So, ibinabayan, kung meron man probable cause, simple estafa lang. So, when Supreme Court downgraded the case to simple estafa, I was able to post bail. Yes. So, na uwi na sa RTC yung paghihiring ng simple estafa lang to
15 judges ang dinaanan nito. Kada judge inhibit. Parang nakakapaso itong kaso to. Mm-mm. Iniisip ko, kung ako guilty, kadali na lang ako sentensyahan. Mm. Di ba? Bakit sila nag-inhibit? So, it came to a point na yun, itong pang-16 na judge. Actually, pairing judge lang siya. Mm. Nung tinignan niya yung kaso, pinag-aralan, 100 pages, binasa ko yung desisyon eh. Talagang isa-isa hinimay-himay. And he found there is absolutely no evidence at all to support a case of estafa. Okay. So, I would like to clarify, ang naging desisyon, there is no evidence, walang nagpapatunay, walang katunayan, walang proof na merong nangyaring estafa. Exactly. Demurrer nga lang ang final namin. Wala pa kaming depensa. After matapos ang prosecution, nag-submit na sila ng ebidensya. Based on their evidence, we filed a motion for Demurrer. demurrer na sinasabi namin, itong mismong ebidensya ng prosecution mukhang hindi sapat Okay. para kami i-convict. Okay. O sa mga manonood po natin, baka ho kayo ay nalilito dun sa mga technical terms. Doon sa demurrer, parang ito'y nagpetition po na baka yung ebidensya nung kabilang panig, hindi ho sapat, kulang para mapatunayang may pagkakasala yung akusado. And doon sa nangyaring petition na yon, ano po ang naging pasya ng Yun nga, hukuman? sinang-ayunan ho ng korte na talagang wala nga ebidensya. So, it's tantamount to acquittal. Okay. So malinaw na malinaw, ang korte po ang nagdesisyon. Did they file for motion for reconsideration itong? I don't know, but they might. Pero sa nabasa kong desisyon, kahit paano mo baliktarin. Yes. And gusto ko rin malaman para sa pagkaalaman ng ating mga manonood. Ano ho ang pagkakaiba ng syndicated estafa? Siyempre parang sindikato. Sa simpleng estafa. Ang syndicated kasi non-bailable. Mm-mm. Kaya yun ang ipinilit nila Okay. para hindi ako makapagpiyasa. And mas malaking halaga ba yung... No, not necessarily Okay. na mas malaking halaga. Ang sinasabi ng Supreme Court, ang syndicated estafa, ikaw nangalap ka ng pondo sa publiko. Okay. Yan. You solicited funds from the Okay. public. Okay. Hindi naman ako nangalap ng pondo sa Okay. publiko. Okay. Yung wala nga ako kasosyo eh. Okay. Ang estafa naman, Meron ka daw panloloko. panloloko. Okay. So, ang ibig sabihin po ba, base doon sa naging explanation nyo kanina, doon sa naging proseso kung paano mag-acquire ng property from Globe Asiatic, hindi ho dumaan sa Globe Asiatic ang pera na sinasabing bahagi ng syndicated estafa. Hindi ako nangalap ng pondo sa publiko. Pero yung bayad ng buyer sa bahay ko na binili Na niya, ginawa ninyo. inutang niya sa Pag-ibig. Okay. So, and wala kayong doon? Wala akong utang sa Pag-ibig. Ang buyer ang may utang sa Pag-ibig. Okay. Na ginakaranti ako yung utang Na niya. ginarantya nyo pa? Kumbaga, ito yung Pag-ibig. Siya yung tatay. Mm. Ang pinapautang lang niya, miyembro niya. So, yung member niya, yan yung anak. Yung anak niya may gustong bilhin na bahay ko. Ang sabi ng tatay, o sige, pautangin ko yung anak ko, pero garantiya mo yung utang niya. Ganun po. Parang ganun eh. And finally, ngayong, of course, nung kayo ay na-downgrade na, nakapag-bail ho kayo, you had a chance to be, malaya na and back to your normal life. Upon hearing yung decision, was there a eureka moment for you? Or parang sabi ko na nga ba na kung at first pa lang pinakinggan nyo ko or talagang pinag-aralang mabuti itong dokumento, hindi tayo umabot ng ganito? Ako nagulat kasi hindi ko na-expect na ganun katatag yung judge na yan. Kasi 15 judges na nga nag-inhibit eh. I was expecting this judge to inhibit also. Nung bumaba yung desisyon, di pa ako makapaniwala eh. Binasa ko talaga. Ang galing nito. Talagang hinimay-himay niya. Every point, every discussion. So sabi ko, sana tapos na. I hope this is the end.
Pero there's still a chance that they might file for an MR. Mm-mm. Pero I'm very confident, kahit mag-file ng MR, the decision will not change. Kasi paano ka mag-imbento ng ebidensya? Mm. And now, syempre, nung kayo'y malaya na, iiwan nyo na ngayon yung pasilidad, yung provincial jail natin dito sa... Actually, mga 7 years na akong wala doon sa bahay ni Kuya. Eh, paminsan-minsan dumadalaw pa rin ako diyan. Eh, nag-iba na rin, marami na rin ang nakalaya. So, kung ano man ang may tutulong ko, siyempre, pinanggalingan ko rin. Galing ako diyan. Marami rin ako naging kaibigan diyan. Marami rin naman akong natulungan. And anong naging pakiramdam? Ano yung atmosphere? Siyempre, marami ho kayong natulungan doon eh. Ano ho ba muna yung mga naitulong nyo sa ating provincial jail? Could you name some para Actually, at least malaman ng mga mamamayan natin? pagka nakatulong na ako, kinakalimutan ko na eh. Pero isang bagay yung mga provincial jail guard. Meron silang kooperatiba ngayon. Eh, yung dati umuutang sila 5-6. Hindi pa dumarating sweldo, ubos na sa interest. Nagtayo ako ng isang kooperatiba. Sa kanila ko rin pinamanage. Naglagay ako ng seed fund. Kako, tubusin nyo lahat yung mga utang nyo sa labas na 5-6. And laki ng interest. Tapos, nagtayo ako ng bakery doon. Under sa kooperatiba rin. Eh, yung rancho. Tawag nila rin yung rancho. Eh, yung pandesal lang, 2,000 peso dati yan eh. Eh, di ka ako, kayo nang gumawa ng pandesal at kayo mag-supply. Sustain pa yung project Yes, na yun. kumikita naman eh. So, kako, yung kita niyan, kayo bahalang maghati. Okay. If you don't mind me asking, pwede nyo bang ikwento sa amin yung nabanggit nyong rancho kanina, yung pagkain sa Alam mo, yung rancho doon sa PPJ, hindi yung sinasabi mong catered na meron nang i-deliver sa luto na. Hindi. yung mga nasa TV kasi parang Takal-takal. Oo, tapos Hindi. Social yung PPJ. dito sa Pampanga. Ibang klase si Nanay Pineda. Isang buong baka, isang buong baboy, kung ilang kilo ng karne, di-deliver sa'yo yan. Kayo bahala maghati, kayo bahala magluto. Walang korupsyon. Ang ganda ho ng palakat. And sa mga manonood natin, baka interesado kayong matikman yung wag na ho. Wag na. Pero kamusta ang naging buhay niyo doon? Was it a life-changing moment? It was a life-changing. Kahit naman siguro sa panaginip, di ko inisip ang kukulong ako eh. Hindi naman sa pagyayabang, I was a big businessman. Yeah. Nung nakulong ako, yung first week, medyo gulong-gulo isip ko, paano ako napunta rito? Pero as days goes by, I try to survive. Maganda naman ang pakikitungo sa akin ng warden. Maganda naman ang support sa akin ng provincial government. Protektado ako. Hanggang sa natuto na akong makisama sa mga preso. Nakita ko na rin yung mga problema ng mga bawat preso. Kanya-kanya story yan eh. Was there an immediate threat sa inyo? Wala naman. Inside? Wala. Mababait ang mga tao doon. Nung nag-hearing kami, pinasusuot pa ako ng bullet vest. Bulletproof? Bulletproof vest. Huwag na, hindi ko kailangan yan. Sino pa papatay sa akin? And then, syempre, how's the family back then? Apektado ang pamilya. Kaya nga, what I did was I tried to absorb everything for myself para ma-shield ko yung pamilya ko. Ayaw ko nga magpadalaw. I don't want them to be exposed. At saka that has always been my mission. Kaya hinintay kong pinaglaban ko yung kaso hanggang matapos, ma-clear. Dahil yun lang ang purpose ko. Ma-clear yung pangalan ko. Maibalik yung sinira nilang reputasyon ko. Kasi napakahirap na yan ang ipamamana ko sa mga anak ko. Yan yung sanang susunod kong itatanong sa inyo. Gaano kahirap pinagtatagpi-tagpi na ibalik yung pagtitiwala, yung integridad? Kasi
Alam Sir mo ba Delphine, kung nasa- matagal na panahon eh. Exactly. At saka yung unang pasok ko dyan, alam mo, kung hindi lang matibay dibdib ko, baka nagbikti ako eh. Sa mga naririnig mo, mga komento, yung mga nagsasalita na hindi naman alam ang buong issue, yung pagmumurahin ka, ano ba nagawa ko kasalanan? Yung sinabi nilang, marami akong nilokong tao. Teka, andyan ang bahay, nakatira ka dyan eh. Hindi ka nga nagbabayad eh. Paano kita naloko? So were these, may ganong homeowners Marami. na- Alam mo na engganyo sila sa mga fake news at saka mga na-impluwensyahan? na-influensyahan sila nung kabila para dagdag pressure sa akin. Una, tinayo ko yung project, wala akong inutang sa Pag-ibig. Sarili kong pera. Hindi ako nagbenta ng bahay na hindi pa nakatayo. At hindi ko naman kinuha yung pondo ng Pag-ibig na ako yung nangutang. Bayaran ng utang, sila namili. Sila ang bumili ng bahay ko, sila ang umutang sa Pag-ibig. At binayaran lang ako ng Pag-ibig. At sagot ko pa yung utang nila. For 5 years. And then, and it came sa inyo. Ano ho ngayon yung parang gagawin nyo sa mga, syempre, na-realize na natuklasan din natin na may mga ganitong homeowners pala, ang laki-laki, 7,000 houses, iba't ibang homeowners. Would you, sisingilan ba natin tong mga to? Alam mo, merong mga nag-file pa ng kaso laban sa akin. 54 sila. Ito yung tatawagin na natin balasubas. Okay. Ito yung mga nakumbinsi ng Nung ng iba. kalaban na mag-file ng kaso at pinangako na file mo ng kaso yun si Delphine Lee at iyon na yung bahay na yan. Ito po yung mga nagpa-file sa akin ng kaso na ako daw biniktima ko daw sila na sila daw ay biktima ng double sale at samantalang 16 na taon na sila nakatira dyan sa bahay ko na hindi nagbabayad at wala naman nang gugulo sa kanila. Hindi ko maintindihan. Paano ko sila naging biktima? Parang Ako yung biktima. nakakalito. Yung mga Ito yung pangyayari. sumakay. Ito yung mga sumakay sa issue. Ito yung mga nagsamantala. Kumusta yung case sila? Was this already dismissed also? Yung ibang nag-file ng kaso sa akin, dismiss na. Pero merong mga nag-file sa EDSAC. Hindi ko maintindihan paano nangyari. Sila pa silang ayunan eh. So, nasa appeal rin. Okay. But at the end of the day, siguro, by reference sa naging decision ng korte, baka maging matimbang din ito sa... At saka, kung talagang hihimay mo lahat ng ebidensya, lahat ng dokumento, kumpleto kami. Wala ka makikitang fraud. Everything is open book. Everything is on the table. Sige nga, tanungin ko kayo ngayon, Sir Delphine, halos magdadalawampung taon na itong mga development ninyo. Sa inyong incarceration, sa inyong pagkawala sa inyong negosyo, malaki din ho ba ang nawala sa inyo? Malaki. Billion ang pinag-uusapan natin. Yung mga bank credit line, lahat yung putol, lahat yun. Tapos yung mga ibang customer dyan na nagsasamantala, hindi na rin nagbayad. May isang building ako dyan, yung Sky Suites, sa kanto ng EDSA at sa Quezon Avenue. Katabi ng DILG building. Nawala sa akin yun. Kasi, nung pinaputok nila itong kasong to, itong issue to, siyempre yung mga bangko natakot. Yung mag-finance ng construction yan, may tie-up kami with the bank. Bumitaw. So, I was forced to sell it back to the bank para lang matapos yung building. Yung aking plano noon na mag-IPO, nakatutok na eh. Nakaumang na. Nakaumang na eh. Pull out ako kasi sino magtitiwala sa akin? Yung mga bank credit line, lahat yung putol, lahat yun. Tapos yung mga ibang customer dyan na nagsasamantala, hindi na rin nagbayad. So hindi na ho sila hahabulin itong mga hindi nagbabayad. Nadaan tayo sa kaso. Alam mo naman kung gaano katagal ang abutin ng kaso.
kaso-kaso. Pero yung yung momentum ko dati, Nawala. nawala. Nadiskaril. So, masasabi natin, there's no parang magaan ng loob nyo ngayon. Hindi niya gaanong iniisip yung mga para mabawi, yung mga hindi Hindi nagbabayad. na yung material na bagay, wala na eh. Kasi talagang lagi ko nilalagay sa utak ko eh. Pag hindi ukol, hindi bubukol eh. Maybe that's fate. Sa isang banda, mas magaan ang buhay ko ngayon. Gusto kong bumiyahe, biyahe ako. Gusto kong magtrabaho, magtatrabaho. Kung ayaw ko magtrabaho, di wag. Okay. Kahit my own time. Yeah. And now that you have your own time, we would like to know what's in store. Ano ngayon ng pinagkakabalahan ninyo? Actually, iniiwasan ko nga pumasok sa opisina. Kasi tuwing pupunta ako ng opisina, yung mga tauhan ko na talaga sila nagpapatakbo na ngayon ng negosyo, na-istorbo sila eh. Kasi asikasuhin nila ako eh. Samantalang mga busy yan eh. So, I try not to go to the office once a week, siguro, pag merong meeting. But, ang akin ngayon eh, parang guidance na lang. Sinasabi ko sa kanila, nagbago na ang pricing ng socialized housing. You have to look at that market. Kasi yan ang totoong market. That is where the market is. With the new price ceiling, possible na. Feasible na ngayon. You want to go for volume. You want to go for easier market. You want to serve more people. This is the market we have to go into. Okay. Papasok uli kayo sa real property development. Socialized housing. Socialized housing. The lowest of the lowest. Okay. Ang problema mo rito, biglang tumaas ang presyo ng lupa. Yung Roland. Yung dating nabibili ko ng 100, 250 pesos per square meter, ngayon ay 1,000 na. Tapos ang hirap maghanap ng magandang property. Marami kang mabibiling lupa na mura, pero ang problema mo, napakalayo, yung bibili sa'yo ng bahay, nakatipid nga sa hulog sa bahay, patay na mas sa pamasahe. So, everything has to blend. Dapat kompleto rekado. Okay. So, you're studying this. What areas are you looking for? Everywhere. Marami pa rin sa Pampanga. Let's face it, malaki pa rin ang market ng Pampanga. Especially for socialized housing. Malaki rin market sa Bulacan. Ang problema sa Bulacan, saan ka maghanap ng lupa dyan na hindi bumabaha? Okay. Okay? Merong market sa Laguna. May market sa Rizal. At saka outside, meron tayong market sa Mindoro. We're going as far as Sorsogon, Naga. Everywhere, kung saan merong Pilipinong nangangailangan ng bahay. You were talking about earlier dito sa mga projects is about housing. So, hindi mga parang vertical projects ang gagawin natin. Alam mo, I think that is only workable sa urban area. Yung vertical, ang problema mo sa vertical, okay, palagay na natin, dahil tayo mo yung building. Merong bumili. Sino magme-maintain ng building na yan? Kung yun lang subdivision individual houses Ang association dyo nga, 200 piso lang. Ayaw pa magsibayat Ayaw pa kayang building na may elevator. Yes. Diyos ko. Pag nasira elevator, sino mag-maintain? Yung basura, sino magtatapon? Nako. Yan ang problema. Paano mong i-manage yung building na yan? After 2 years, after 3 years, dineliver mong building maganda. Balikan mo after 3 years. And correct me if I'm wrong, Sir Delphine, kapag kasi pag high-rise din, parang may ano rin siya, may timeline na hanggang kailan siya pwedeng gamitin. Hindi naman, wala naman. Okay. Ang iniisip niyo yung merong 50 years lang. Tapos, Yeah. Hindi. Okay. Perpetual yun. Okay. And then, syempre, kung papasok ko rito, kakailangan ulit kausapin ng pag-ibig. Let's face it, without pag-ibig, you cannot do low-cost housing. Kasi pag-ibig lang ang nagpapautang sa market na yan. Ayaw pasukan ng commercial bank. This is where dapat sana mag-intermediate
intermediate na rito ang national government. How do you encourage the private banks to finance low-cost housing? Bakit ang bangko gustong-gusto magpautang sa kotse? Ang kotse nagde-depreciate. Paglabas pa lang ng dealership, nag-depreciate na yan. Pero ang bahay nag-appreciate. Immovable. Bakit gusto ng bangko mag-finance ng kotse, pero ayaw na ayaw mag-finance ng low-cost housing? Habang patagal na patagal yung bahay, Palaki ng palaki. palaki na palaki. Pero yung kotse, paglabas pa lang ng talyer, depreciated na. You have to find ways how to meet Halfway. halfway. Compromise. Kasi ang sinasabi ng bangko, we don't have the funds to lend out for 30 years. Right? Yes. Ang kotse, 5 years lang. Yes. This is where Pag-ibig Comes can in. play a big role. Kasi sila ang funder ng long-term funds. Sabi ng bangko, ayaw namin magpautang dyan sa market na yun kasi high risk. This is where the Home Guarantee Corporation can come in. Sila nag-guarantee ng loan ng buyer. Paano kami makaka-exit? This is where National Home Finance Corporation can come in. Sige, ikaw muna magpautang. After 5 years, unload mo sa akin. Ako mag-securitize. That's the role of National Home Finance Corporation. That was supposed to be the workings of all these agencies. Hindi nangyari. Siyempre, nag-reach out na ba kayo sa pag-ibig? Siyempre. Maraming beses na, pero mukhang may humaharang. I think out of pride, out of ego, or maaaring may ilan dyan na from the old administration, ayaw mapahiya. But you're ready to, Yes. to ano? Ano ba ang Let's sit mangyayari? down and Yes, of course. There's no parang walang personal dito. It's just pure business. Precisely. At saka, ano bang benefit sa akin makipag-away ako? Hindi naman tayo bumabata na. At saka, it's time for us to move on. And siyempre, anong masasabi niyong parang sa pinagdaanan niyong ito, no? Being a successful businessman, Tapos nakulong. and then nagpunta sa bahay ni Kuya, and then itong Tapos mga siniraan. legal battles natin, siniraan, nagkaroon ng mga basher. Ha? Dami. Ano yung parang masasabi niyong biggest lesson? Ano yung natutunan nyo sa lahat-lahat ng ito na pinagdaanan nyo sa puntong na ito ng buhay ninyo? You cannot plan your future. Kung ano man yung gusto mo, matayog man ang pangarap mo, marami kang balag gawin, malaki ang ambisyon mo, it's all up to the guy upstairs. Kung ito yung direksyon niya binigay sa akin, dito na ako. Matuto ko na lang tanggapin yan, maaaring mas maganda ito. Pag inisip ko nga, maaaring nga totoo Kasi ngayon, relax ako kung hindi nangyari sa akin to, di hanggang ngayon, mahabol pa rin ako. It's like a rat race. Walang tigil. Parang kasi. ngayon nag-slow down kayo. Oo, Parang, relax ako. Delphine, Chill why na lang. don't you smell the roses? Parang ganon, yung dating sa Saka inyo. now, I can choose if I want to, if I don't like it, I don't have to do it. Pero kung natuloy yung IPO ko, I will have to join the rat race. Para bang kailangan mo nakipagkarera, walang tigil, walang pahinga. Maybe that's not for me Okay. anymore. I would like to go back to Severa because right now, hindi nyo na po ito minamanage. Meron naman silang mga HOA, mga Homeowners Association. But I'm always at the back. Anytime they need my help, sumusuport kami. Kasi let's face it, kung association dues lang, hindi sapat to maintain the whole subdivision. Hindi ka naman makapagtaas ng rate Yes. at marami nang At meron ding hindi nagbabayad. at marami ang hindi nagbabayad. Yan ang problema. Hindi ko nga alam bakit gustong-gusto nila maging presidente Oo. ng association. And alam po, nung time yung kayo ay nasa bahay din ni Kuya, they tried to auction off itong mga properties na ito. Walang kumagat. Kaya nga nung ino-auction nila yan, pinapublish nila yan, wala naman naglakas loob na pumasok dyan. Una-una, may mga issues, di ba? Pangalawa, sa dami niyan, yung aking kaibigan,
na si Congressman Valencia, dumalaw sa akin minsan sa bahay ni Kuya, pare, ino-auction tong mga units mo ah. Interesado ako, pwede ba akong pumasok dyan? Kako, pwede. Suportado mo ba ako? Sabi ko, oo, all the way. Basta pare, ito lang tandaan mo, bigyan mo ng priority yung mga buyers ko na naapektuhan itong problemang ito, give them first refusal. And then lahat ng klaseng support na kailangan mo sa akin, all out ako. Ano po ang naging epekto doon after that? Nabili ni Westchester, napaganda yung subdivision, nabayaran, naging pera na para kay Pag-ibig. Tapos na, bayad. Everything. So, paano Sold. How about yung meron bang arrears sa inyo? Ang Pag-ibig naman, dahil doon Yun naman, ibang usapin na yun. Ang Pag-ibig naman, meron kaming accounting. Yan nga yung kaso namin final sa kanila. Dapat tapos na sana sa korte. Pero umiikot eh. Pero yun, ibang usapin yun. Walang kinalaman sa Severa yun. Okay. And, siyempre, now, sabi nyo nga, medyo nakakaedad na, going to the twilight years. Paano nyo gustong maalala ng tao si Delphine Lee bilang isang negosyante, community builder, o sa ibang paraan? I would like to be remembered as a community builder. Kasi sa dami ng mga naitayo namin bahay, hindi naman nila mapipintasan yung mga bahay na yan. Well, you get what you paid for. Hindi ka naman namin na short change. Maganda naman yung mga quality namin. At saka, even after the sale, after natapos na namin project, I never let go. Were you hands-on? Hands-on ako. Were you parang ikaw mismo, kung gusto kong makausap si Delphine Lee, siya ang Ako mismo. sa akin dito, siya yung mag-trip, mag-walk through sa akin. Nung bago pa lang yung Globe Asiatic, ako mismo kaharap ng mga buyer. Pag may problema, ako mismo kaharap nila. Kasi siyempre, nung dumadami na, may mga staff na ako para mag-asikaso. But pag mayroong mga major issues, ako mismo maharap. Okay. Saka, isipin mo lagi na yung buyer na yan, panghabang buhay ng investment yung bahay na yan. So, make sure that they get their money's worth. Yeah. And yung mga paaralan na itinayo ninyo, na i-donate ninyo sa DepEd, I'm sure, Yes. ganun yun eh. Yes. Pag may gusto kang i-donate ng facility o lupa, sa DepEd daraan yan. So, meron kayong tinayong paaralan sa Severa Mabalacat, Severa Bacolor, and this... Pati sa Samira. Yeah. And the two, yung sa Severa, they were named after your parents. My parents. Kasi nga, nung ginawa ko yung Severa Bacolod, nauna yan eh. Itinayo ko yung eskwelahan, ipinangalan ko sa father ko. At that time, buhay pa silang father at mother ko. So, nung nag-ribbon cutting, nung inauguration, kinantyawan ako ng nanay ko. Bakit tatay mo lang? Gusto rin pala ni Mother. So, the following year, nag-apura ako, hinabol kong itayo naman yung eskwelahan na nakapangalan naman sa nanay ko. Yan yung Mabalacat. Pero, hindi nga niya inabot eh. Nung supposed to be inauguration day, nawala na siya. Nasa hospital siya. And this question is siguro, it will bring some heartstrings kasi you facilitated the education of a lot of children. You facilitated the spiritual growth of a lot of youth, mga kinasal, mga first communion sa mga facilities ninyo. Anong masasabi nyo baka sa loob-loob ng mga pamilyang nakatira sa Severa, kundi dahil kay Delphine Lee, hindi ka nagtapos? Walang Actually, maraming ako. One time nga, na-meet ko isang trabahador or employee sa NAIA. Na-cancel yung flight namin. Di naka-check-in na yung bagahe. Problema, paano mo ilalabas? Nakilala ako ng isang staff doon. Sir, kayo po si Delphine Lee. Yes, graduate po ako, alumni po ako ng Dalquiz. Tulungan ko na kayo. Nailabas ko yung bagahe ko. Hanggang sa lumipat ako ng ibang terminal para makasakay ng ibang eroplano. Marami akong namimit na naging alumni.
nag-graduate doon ng high school, nakapag-graduate ng college, yung iba professional na. Well, come on, let's face it, 16 years, 18 years na yan. Marami na rin ang nakapagtapos, marami nang yumaman dyan, marami na rin success story. Hindi kailangang maging nasa politika para makatulong. Hindi mo kailangan. Marami nag-aalok sa akin noon, kahit nung bata pa ako, boss, tumakbo ka ng ganito, tumakbo ka. Kung ito nga, hindi pa ako politiko, walang tigil ang hingi sa akin eh. Ano pa kaya kung politiko ko? Baka mabangkarote ako yan. Okay. Mr. Delphine Lee is a man of his word. Yes, I would say so. And from the start hanggang ngayon, you never broke any promise. Lahat ng sinabi nyo, lahat ng development, everything na sinabi nyo sa mga homeowners, sa partners ninyo, sa mga gumagawa ng bahay, sa mga workers, wala. Wala akong pinangako na hindi ko tinupad. Saka my word is stronger than a contract. Saka pag pinangako ko, dahil ko pa may utang. And syempre, ang dami niyong pangarap na sinagot sa pamamagitan ng Sebera. Mga OFW na nasa abroad, yung mga maliliit ang kita. Ano ho ang mensahe niyo ngayon sa ating mga kababayan na ngayon ay yung mga bagong nangangarap na magkaroon ng sariling tahanan? Alam nyo, it's time for you to jump in. Kung kayo'y nagbabalak na magkabahay at kaya naman ninyong member naman kayo ng Pag-ibig, ngayon na. Lagi ko nung sinasabi kahit nung sa kinasirang Sonny Lopez, pag nag-guest ako sa show na, now na. Pag pinagpaliban mo, pagsisisihan mo, bakit di ko binili noon? Bakit? Bakit? Kasi wala namang pagbaba ang presyo niyan eh. Yung pinag-uusapan natin yung low-cost housing hindi yung mga condominium. Kailangan mo yan. Imbis na nangungupahan ka, maaaring mas mahal ng konti yung babayaran mo ngayon kung bumili ka. Pero over 5-10 years, sigurado ko sa'yo, mas mahal na yung upa mo kaysa kung bumili ka ngayon. Just in case, with the developments that you have made here in the countryside, kung sakaling from the government, siguro malaking maitutulong ni Delphine Lee sa atin, are you willing to... Oh yes. If I'm asked, I would volunteer. Pero kung wala naman nagtatanong, mahirap naman ako mag-suggest. Baka sabihin nagmamarunong to But still, you'll continue to help Oh yes. and look over dito sa developments ninyo. I would like to see the President succeed in his housing program. At I take my hats off kay Secretary Aliling. He saw through the problem. Nakita niya kagad kung ano dapat gawin. This time, with Secretary Aliling, maraming developer ngayon ang naniniwala. A lot of the developers are now encouraged to go in. So, if you see a leader who knows exactly the problem and he knows the solution, maybe it's a good sign. Sana. But time is too short. Yeah. Time is too short. Okay. So magiging mas visible na ngayon si Delphine Lee going on sa mga projects or ano? Hindi na siguro. Papasyal-pasyal na lang. Pero kung meron ako makitang magandang opportunity, I'll jump into it. Okay. Last question. Miss Universe question. Miss Universe question. Kapag Akala ko si Miss Universe ay papakilala mo. pang Miss Universe question lang. Okay. Kapag narinig ng tao ang pangalang Delphine Lee sa mga darating na panahon, or maybe your grandchildren or your other relatives, kamag-anak mo, na marinig nila yung Delphine Lee sa ibang tao, ano inyong sanang marinig na masabi nila tungkol sa inyo? Sana hindi ko na marinig yung mga basher, yung mga issues about fake borrowers, about double sale, because lahat po ito kasinungalingan, puro make-believe. Hindi po totoo yan. Wala pong katotohanan yan. All I want to be remembered is, I dreamed, I delivered, and that's it. Hindi ko na senior change yung mga buyer ko. And kung meron man bumili ng bahay ko na may problema,
aayusin namin. Hindi namin tatalikuran. Kaya nga kami nandiyan pa eh. Kahit in spite of all the problems that we encountered, hindi ko sinara yung office. Tuloy pa rin kami. Harapin niyo lahat ng problema, ayusin niyo lahat yung problema ng bayan. So far, naayos naman. Maraming salamat po, Thank you, Jody. Sir Delphine Lee. And sa ating pag-uusap, marami tayong natutunan marami tayong nalaman, no, sa naging pagdaan ng kanyang buhay mula sa pagnenegosyo hanggang sa kaunting mga problema hanggang sa kanyang muling pagbabalik. At asahan po natin na tuloy-tuloy ang kanyang pagtulong sa ating komunidad. Ako po muli si Jody Dizon Mercado para sa Focus, ang masinsinang usapan kasama ng iba't ibang personalidad ng bayan.